guys, matatapos na rin kami. Susunod ko paling kami Maulan na umaga mga ka-dragon. Yan, today is Monday. Grabe, parang wala na namang pasok guys. Oh, good morning po. Tinanghali na kami kasi nabasa ko kagabi sa Facebook na suspendido ang klase ng kasamang probinsya ng Occidental Mindoro at Oriental Mindoro. So ayan guys, ipapakita lang namin sa inyo yung ating tambayan na naman. Yun, yan, finally, hindi pa siya ganun, hindi pa siya tapos kasi lalagyan pa siya ng liso dun. Pero ito na yung kanyang itsura. Ganda na ako magsilibit ng birthday dyan. Ha? Ganda na magsilibit ng birthday. Ay, birthday mo? Ay, what? Naku, sakto pala to sa birthday ng Tipasing September 6. Oo, arpusan natin dito, ante, punuin natin ng balon. Ate Agnes, punuin daw namin ng balon, sabi ni Auntie Paseng. Ilang taong ka na ba, ante? Oh, happy 67th birthday, Mama Pasing. Mama Pasing. Bro, looking young ka pa rin, tits. Ayan, yung lalagyan pa nila. Kaya lang, umuulan na naman. So, pwede naman kasi hindi naman nababasa. Pwede nilang ilagay yan ngayon. Yung liso. Tapos, mamaya magkatay pa tayo ng baboy. Kami na ang magkatay. Alam namin kung saan magkakay. Sa Agad yung aming baboy. Kaya kailangan na naman namin magkakay. Hindi kasi kami bumibili ng frozen. Fresh yung aming gamit na lang. Dito'y trabaho tayo guys. Nagaduwaran na eh. So ayan guys, balak din pala namin magbenta ng pizza. So iniisip nila lang ng konti dito, yung parang may counter ng pizza. Ipag na tayo maamin ng George. Tana awan masahod J vlog, nagkapsut ti vlog. Pati tawag, Mahina ng vlog. Awan agbuyan. Ayok mag-Ilocano, nagagalit yung iba. Ilocano daw ka, Ilocano. Ilocano nga rod. Hindi po kasi talaga namin maiwasan dahil yun po yung nakasanayan na namin. Kaya ipagpasensyahan nyo na po. Di lalo na sa Antiliga at sa Antipaseng. Na marat. bawal daw mag-Ilocano. Hindi daw nila maintindihan. Pasensya na po, ma'am. Ayan guys, agahan muna tayo na karta. Agahan pa lang kami. Aga pa? Natatapik pa. Parang hindi na namin guys may kain yung ginastos namin dito. Nagsingil na si Purman George. Kaaga niya nagsingil. Plus may baboy pa kaming babayaran eh. Yun lang yun halos naka 60k kami. Kasi materialis at labor. Pero kung tutuusin yung labor, parang nakasig pa rin kami kasi hindi pakyawan yung sinilan. Kumbaga
mahaba lang yung tingin sa ano. Kaya thank you Kuya Alan at sa your company. Alan and Company. Sila talaga yung natatawag namin dito pag may mga pinapagawa-pagawa namin. Kaya napakalaking tulong nila sa amin. Thank you po. Thank you Kuya Alan. Ayan mga ka-dragon, magpaningas na naman tayo dito sa ating pugon. Kasi dahil magkakatay kami ng baboy. Hindi ko alam kung aabutin ng pananghalian. Siguro baka hindi na. Bukas na lang siguro yung ibang maluluto. Kung ano na lang yung kaya kong lutuin ngayon na makahabol sa tanghalian para pangbenta. Ayan guys, look at the view. Ang ganda-ganda talaga. Ganda. Ganda nitong bundok na to. Masarap magluto dito sa aming outdoor kitchen. Namonte sa nga bukoy nga babaw. Kadong tikayo na. Medyo basa po kasi. Ayan guys, naglaga na tayo ng ating kilawin. Lagyan natin siya ng laurel, bawang at saka paminta. Yan, papalambutin lang natin yan guys. And then hihiwain natin, lalagyan ng suka, siling green tsaka siling pula. Syempre pang palasa din. So ayan guys, nakatay na natin yung ating baboy. Yan, maghihiwat na naman tayo ng mga lutong ulam. Magandang hiwaan to para madali ng lutuin. Hinahabol namin yung adobo, tsaka kilayen at kilawen. May kilayen, may kilawen. Diba? Fresh na fresh pa yan. Mainit-init pa. Kasi kakakatay lang, luto agad. Benta agad. Kaya siguradong fresh na fresh. Ang aming binibentang ulam. Ayun mga ka-dragon, ito naman yung ating kilawen. Ilagyan na natin ng suka. Sarap nito. Naamoy nyo ba yun? Napakasarap. Natalo ata yung sawga. Ayun pala. Yan, eto naman guys ang ating kilayen. Lagyan natin ng sili. Ito guys sa isa ring mabenta sa aming mga panindang ulam.
adobo, kilawin, yan. Ito, sisig, yan. Yung tatlong yan. Talagang hindi nawawala yan sa paninda namin. Sarap. Ito naman yung ating adobo. Fresh na fresh. Manamis-namis. Check natin guys yung ating sisipatan. Ano ba sa Tagalog to? Chicharong bulaklak. Ayan. Ito guys yung ano, ito yung pangkain na rin namin. Hindi na namin sinasama sa benta. Favorite kasi ng Tiligaya to, sisipatan. Tignan natin yung niluluto ng Tiligaya na sisipatan. Okay, nasunay. Sige, tayo ko matarukon ta. Bang! Ay, bang. Yung isang kon dito sana, oh. Below. Dapay pa, dapay darungda, dapay ka daten. Sampa pa. Baka sa sunod to, ano na? Antipaseng! Hoy, may Lula, sabaw po dito sa table number 3. table. Table number 3. Pugsima, nanti pa si. Salit kayo nga bubay. Siplakan kayo pa. Magkatay wala. Maya. Madi mamoter arami din mag-bound kayo pa. Tapos nakikain lang gaya, naghingi lang pala ng sabaw. Utusan ka pang magdala ng tubig. Lula, tubig nga, Lula. Yung pala hindi nagbili. Lula, tubig at sabaw nga la. Tapos sa kabila nagbili. Napaw, ngaling-ngaling kayo nga bubeg. Mas maganda pala to kapag may tubular dito. Parang lang hanggang bewa. Ay, hanggang bewang ganyan. Basta naman doon lang Ito. Sa mga susunod na panahon. Sa ngayon ganyan man. Oh, may bago na kayong liliman. Hindi na kayo mababasa. With rice ba? Yun o, nabubulong na o. Oo, kaya naman sa inyo dagol Hindi kayo mabasa, kakahiya. Para hindi kayo gumadali magkain kasi nabasa na kayo. Lagyan pa namin ng TV. Ano po? Gusto na si Balong? Rice? Natin na rin na. Nag-ikot man yung date pa. Ay, dito. Yung ano yung Balong. Pastil, Mario, With rice? with rice. Hotdog. 15. Yung mataba? Ito yung binili ko yun, Jay. Lahat yan mataba. Mahaba. Ano pa yung tinid natin dito? May rice. Oh, dahan-dahan na. Medyo yung kwan pa yan. Malambot. Huwag yung dinan yung bigat niyo. Huwag yung dinan yung bigat niyo. Joke lang. Paano ito malaya? Skin na pala. Ayun po. Magkano po yun? 25. Ay, ano? Dogs! Happy birthday! Oh, labong ulam niya. Oh, sarap. Kamay-kamay yan Sarap eh. ah. Sarap nga yan. Labong. Sabaw, magkabang hotdog. Matabangat. Kabang hotdog.
Nulam mo lang. May kilayin, ay kilawin. Dito yung naawan si Dada. Dito si Kwaro. Tubo na, wala akong ulam. Wala akong ulam. Ha? Dandara. Ano sa ibe? 350? Yung bariya ni Jin. Jay, mainit yan. Tatlong price 50. Oh, may pa-libre tayong ulam sa mga walang ulam. Galing kay Manong Bartot. Adobong baboy. Thank you, Manong Bartot. Inano lang namin yung mga walang ulam talaga. Uy, padami namin dito. Ilan yun ate? Oh, kaway-kaway. Oh, ayan si Balong. Bigyan natin dahil wala. Ano yan? Solid customer. Ano pangalan mo lang? Para hindi nga balong. Bigyan natin ng kilayen. From Manong Bartot. Thank you, Manong Bartot. Sabihin mo, thank you po. Hindi po siyang ulam po. Manong. Para lagi siya magbili dito. Kulay pink lang. Ay, take pa yung bibig mo dyan. Ayan o. Isa na lang yung natira sa ating dragon fruit. Tawagin niyo po yung isang seed si Sir. Ipabili niyo na po yan. Mahilig sa dragon fruit yung mga teacher dito. Aplagan na lang natin ng dragon fruit nga rin dito eh. Uy, mag-vlogan mo yun, no? Iyak mga lula. Ay, lula tita lang. Ay, tita lang ba? Wala, kagaan mo, bebe. Nano, kay Aaron. Hello. Sing kamukha mo. Ay, mata niya ay kay Aaron. Ay, magkano order ng ano? Kay Matanglaw eh. 70 po. Lolo Matanglaw. Hindi ka nagmakay doon. Bless kay Lola. Bless na kayo Bigyan mo Lola. Lola mo yan. Wala, may konsya dito. Ano yun, eh? Nagbili, oh. May ano yan, may tawag dito, may pakim-kim pag Oo, basta pag unang kwan daw, pag dinala daw. Hindi. Dragon fruit, kanaw. Nagapi na rin magpaida. Yan, kain tayo guys. Ano to, suka? Kain ng kain guys. Di ba may binata po kayo? Ayun mga ka-dragon, dahil sa tayo mag-lunch. Yan, maghiwa naman tayo ng ano, karne. Mas madali kasi yung mga gayat-gayat lang. Parang isang ano lang sa rep. Isang hugot lang. Frozen na gagayatin. Sana puwersa na to guys. Guys, mga matatuon na rin kami. Ang susunod, puling kami na kami doon. Pag paglami amin ng trabaho. Gusto niyo yung pizza niyo? Diyan muna sa kusina. Sweet corn o gatinda. Saan galing yan eh? Sa isla. Isla nila. Ni Cassiopeia. Isla Verde pa? Meron ba kayong harvest, hindi? Oo. Pwede kayo na maki-harvest? Vlog namin? Vlog talaga. Pumunta ka na lang doon sa Maisan eh. Kaya nga doon, mag-harvest. Saan na po yan? Ayan guys, bigyan din natin itong dalawang bata dito na nag-aantay ng sasakyan. Mga basak na sila. Natutubo. Bigyan natin sila ng pang-ulam. Kasi meron kaming budget kasi galing kay Manong Bartot para sa mga walang ulam. Ayan, bigyan din namin sila. Siyempre, ano natin yun. Kung gusto kasi ni Manong Bartot, yung mga walang ulam daw yung mga sabaw. Bigyan natin din sila ng pang-ulam nila. Kasi pag may mga yung iba, may mga ulam naman. Kumbaga, unti-unti namin yun para araw-araw sila may ulam. Ayan, bigyan mo sila ng hotdog ko para meron silang Merienda. merienda bang nag-antay. Bete dito, Ben!
Neng, dali dito. Hindi pwede may uwi to. Baka iuwi nyo. Oo. Dali dito. Kung sila guys, mga katutubo. Mga taga Bato Singit. Iya, bagang sirang. Magkano ang ano nyo, burgi? Taga saan kaya, Neng? Batusingin. Mga ano kaya, buhid? Buhid kayo na? Mga katutubo. Tapos maglalakad lang kayo. Hindi. Ay, may inantay kayong service. Sige na, kunin mo na. Okay. Okay.